So ito na yung mga naputol natin mga boss. Ayan. Ito. Ayan. Ito. Ayan. So ngayon naman is mag-assemble tayo. Alright. So ayan mga boss, na assemble na natin. And next naman is yung pag-finish. Alright, let's go. Smooth na smooth. Alright. Diara ang atong pintal, color puti. Kanya atos ang i-mix. Karon mga boss, ang unahon natong pintal kayang kaning suo gamiton kay paintbrush kaning gamay na para makuot na to. Diara mga boss, paugan na lang ta. So mo din na itong gigamit ay kaning paintbrush o roller brush. Tara, paugan na lang ta karon. Paabot nga o cure and drying ang pintal. Alright, ayos.